Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalaghan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Ang kwentong inyong matutunghayan ngayon ay minsan pang ipinadala ng isa nating masugid na tagapakinig. Ito ay hango mula sa mga tunay na pangyayari. Base na rin sa pagsasalaysay sa kanya ng yumao niyang lolo. Ang kababalaghang inyong maririnig ay nangyari ilang dekada na ang nakakalipas sa isang lalawigan sa Western Visayas. Ayon sa kwento, may dalawang baryo noon na kilala na pinamumugaran di umano ng mga aswang. May ilan na kasing mga pangyayaring naganap na nag-uugnay sa mga nabanggit na nilalang. Ang lolo nang nagpadala sa atin ng kwentong ito ay tatawagin na lang natin sa pangalang Ben. At siya ay 16 anyos noong mga panahong maranasan ang itinuturing niyang pinakanakakatakot niyang karanasan sa kanyang buong buhay. Ang pamumuhay nila noon sa kanilang lalawigan ay lubhang mahirap. Kung kaya, iba't ibang paraan ang kanilang ginagawa upang mairaos lamang ang pang-araw-araw nilang pamumuhay. Bukod sa pagtatanim ay nangangaso din sila pagkaminsan. Isang araw, habang kasama ni Ben ang kanyang mga kaibigang sina Edmond at Nilo, ay napagkasunduan nilang tatlo na mangaso. Kaya kanila ring inaya ang tsuhi ni Ben na siyang biyasa at kilalang mahusay sa kanilang lugar pagdating sa ganong gawain. Bukod doon, dalawa rin kasi ang baril na dibomba nito. At nang kanila nga itong yayain ay agad namang nagpaunlak. Nang sumapit yung araw ng kanilang isasagawang pangangaso, hapon pa lang ay kanila nang inihanda ang mga dadalhin. Bukod sa flashlight ay may dala rin silang sulo. Nang magkita-kita na sila ay wala na silang sinayang pa na sandali. Agad na nilang tinungo yung lugar na kanilang pupuntahan kung saan sila mangangaso. Bantog kasi ang lugar sa pagkakaroon ng mga baboy ramo at mga alamid. Papadilim na nang sila ay umalis. Tamang-tama iyon dahil siguradong madilim na pag sila ay dumating doon sa lugar. Mas angkop kasi yung mga ganong pagkakataon sa pangangaso. Nang dumating sila doon ay nagtaka sila dahil wala silang makita ni isa mang ibon sa mga punong iniilawan nila. Wala rin silang mamataan na kahit isang baboy ramo. Gayong kawan-kawan at grupo ang mga ito kadalasan na makakasalubong mo lang doon sa pook na iyon. Ngunit nagtiyaga pa sila. Ipinagpatuloy pa nila ang paglalakad at paghahanap. Pero napapaisip na sila sa kung ano ang dahilan kung bakit wala silang makitang anumang hayop na naroon. Hindi karaniwan para sa kanila yung mga ganong pangitain. Kaya naman takang-taka sila. Hanggang sa makarinig sila ng tila ba
isang humahangos. Kung kaya, napahinto sila at agad na pinakiramdaman ang kanilang paligid. Inalam nila kung saan nagmumula yung nakakakilabot na tunog na iyon. At nang mapagtanto nila kung saan iyon ang gagaling, ay dahan-dahan silang lumapit sa pag-aakalang isa na iyong baboy ramo. Ngunit nagimbal sila sa kanilang nakita ng kanila iyong ilawan. Nang isa palang aswang ang naroon at nanginginain, agad naman iyong tumakbo at iniwan na lamang yung kanyang nilalapang baboy ramo. Dahil doon ay nagpasya silang wag nang ituloy pa ang pangangaso. Nag-alala kasi sila na baka balikan sila noon na may mga kasama na. Kung kaya, nagmamadali na nilang tinahak ang daan pabalik. Nang sumunod na araw, ay naimbitahan naman ang isa sa kaibigan ni Ben na si Edmond sa isang handaan sa katabi nilang baryo. At dahil sa isa ang nasabing baryo sa sinasabing pinamumugaran ng mga aswang, ay tumangging sumama sina Ben at Nilo. Kung kaya, kinantsawan sila ni Edmond at sinabing mga duwag umano sila, na masyado umano nagpapaniwala sa mga sabi-sabi at walang mga sariling bait. Ngunit hindi niya nabago ang pasya ng dalawa niyang kaibigan. Sinabi nila Ben sa kanya na siya na lang, total naman, ay matapang siya. At sinabi pa nilang sila ay nag-iingat lamang. Kaya wala nang nagawa pa si Edmond. Mag-isa niyang tinungo yung baryo at dumalo sa nasabing handaan. At simula noon ay hindi na muling nagbalik pa si Edmond. Kahit saan na nila ito hinanap, ay hindi na nila ito muling nakita pa. Malakas ang kanilang hinala na nilapa na ito doon sa baryong pinuntahan nito. Ngunit wala naman silang may papakitang matibay na ebidensya. Minsan, nang nagdarao sa kanilang baryo ng kapistahan, ay masaya sila nag-iinuman sa bahay nila Nilo. Kasama ang ilan pa nilang kababata sa kanilang lugar at kamag-anakan. Nang biglang may dumating na bisita. Isang grupo sila na sa kanilang palagay ay magkakamag-anak din ang mga ito. Panauhin sila ng isa nilang kababaryo. At dahil likas sa kanila ang mabuting kaugalian na mahusay tumanggap ng panauhin, ay kanila silang inistimang mabuti. Habang tumatagay si Ben, ay napansin niyang nakatingin sa kanya yung isa sa mga panauhin. At nang kanya itong masulyapan, ay biglang binawi ang pagkakatitig sa kanya. Bigla tuloy siyang napaisip kung magkakilala ba sila nito o di kaya ay minsan na niya itong nakita. Para din kasing pamilyar yung mukha nito. Ngunit kahit anong gawin niyang pag-iisip, ay hindi niya magawang matukoy kung saan niya ba ito unang nakita. Nagpatuloy yung kasiyahan at nakasalamuha na nila yung mga panauhin. Mababait naman sila at mukhang mga palakaibigan din naman. Nagawa rin niyang makausap yung babaeng panay ang titig sa kanya kanina. At doon niya napansin ang angkin nitong ganda. Maganda ang babae na kahit titigan mo siya ng matagal ay hindi ka talaga magsasawa. Na habang tinititigan mo siya
ay tila ba lalo namang mas lumalabas ang gandang taglay nito. At nalaman nilang Stella pala ang kanyang pangalan. Nang naparami na ang kanilang mga nainom, isa sa kanilang kababata ang medyo nawala na sa hulog at wisyo. Kababata nila Ben ito pero hindi nila laging nakakasama. Dahil sa iba naman ang mga kaibigang sinasamahan nito. Kung kaya, hindi talaga sila malapit dito. Anak ito ng kilalang manggagamot sa kanilang baryo. At dala ng kalasingan ay kung ano-ano na ang namumutawi mula sa bibig nito. Na kahit sila Ben ay hindi na iyon masikmura. Dahil sa mabaho nitong pananalita na lumalabas sa bibig. Sinaway nila ito ngunit ayaw magpaawat. Sila na ang nakaramdam ng pagkapahiya para sa kanilang mga bisita. Tahasan pa nitong sinabi na aswang umano ang kanilang mga bisita. Kaya pati ang magulang ni Nilo ay nagalit na rin dito. Maging yung kaibigan ng mag-anak na taga sa kanila. At hindi pa ito nakontento na matapos nang palabasin sa bahay nila Nilo ay nagagilap naman ng walis at inihambalang sa pinto. At kanyang hinamon yung mag-anak na subukang lumabas at upang patunayan na hindi nga sila mga aswang. Bagay naman na tinutulan na nila Ben at sinabing wag na lamang pansinin yung kababata nilang lasing. Ngunit dahil sa sinabing iyon ng kanilang kababata, ay tila nagbalik naman sa alaala ni Ben kung saan niya nakita yung magandang babae. Tama, nasabi niya sa kanyang sarili. Doon sa kagubatan nung minsang mangaso sila. Pero hindi niya iyon ipinalata. Magkaganon pa man, ay bisita pa rin kasi nila ito. At kahit alam na niya sa kanyang sarili na totoong lahat yung sinasabi ng kanilang kababata, ay hindi pa rin niya ito kinonsinti at inayunan. Pilit na nila itong pinauwi at humingi sila ng paumanhin sa kanilang mga panauhin. Nakita naman nilang malugod na tinanggap ng mag-anak na iyon yung paghingi nila ng dispensa. At nagpasalamat din sa kanilang ginawang pagtatanggol. At nagsabi pa ang mga ito na sana ay magantihan din nila yung kabutihang kanilang ginawa. Na agad namang sinagot ni Ben at sinabing wag na nila iyong alalahanin pa pagkat walang anuman iyon. Sabi pa ng mga ito sana daw ay magawi din sila Ben sa kanila. Na agad namang sumagot si Nilo at sinabing oo naman. Habang si Ben ay hindi nakasagot kaagad at tila ba napaisip pa muna. At saka lamang siya napa-oo nang marinig niya ang kaibigan na sinabing, di ba Ben? Mabilis lumipas ang isang buwan. Isang araw ay naroon si Ben sa bahay nila Nilo at nagkakasiyahan sila. Nang bigla silang nasurpresa nang sabihin ng nanay ni Nilo na mayroon silang bisita. Nang labasin nila iyon ay nakita nila si Stella na masayang nakangiti habang hinihintay yung kanilang paglabas. Nagtaka sila kung bakit ito naroon. Kung kaya sila ay nagtanong. Nalaman nila mula dito na gusto pala sila nitong imbitahan sa kanilang baryo sa Makalawa. Dahil sa sila naman ang magdadaos ng kapistahan. Natuwa namang kaagad si Nilo at mabilis na sumagot ng kanyang pagsang-ayon habang si Ben naman ay natahimik lang. At nang tanungin siya ni Stella, ay sinabi niyang
hindi siya sigurado. Pagkat baka may gagawin siya sa araw na iyon. Nagtaka naman si Nilo sa kanyang naging sagot. Habang si Stella naman ay nakita niyang nalungkot. Kaya muling nagsalita si Ben at sinabing sisikapin niya. Pero ayaw lang niyang mangako. Biglang nanumbalik yung saya sa mukha ng dalaga. At sinabing basta aasahan niya sila. At nagpaalam na ito sa kanila na nang minsan pa silang lingunin ito ay iniwanan pa silang muli ng matamis na ngiti. At dito po, pansamantalang nagtatapos ang ating kwento. Muli, sana po ay inyong nagustuhan. At naway patuloy niyo pang subaybayan ang karugtong ng kwento po nating ito. Dito lamang sa Mga Totoong Kwento ng Kababalaghan. Maraming salamat po at hanggang sa muli.